Climax Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong kabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Kyle, wala tayong stinger. Good morning. Maulan, makulimlim na araw ng Huwebes, Agosto 2026. At pasensya na ho kayo kahapon dahil hindi ho tayo nakarating at meron ho tayong biglaang meeting kahapon kaya hindi ho tayo naka-onboard. But anyway, at sa mga pinag-uusapan nga ho natin ng mga nakaraang araw ay ipagpapatuloy ho natin yan. Pupuntuhan ho natin bawat punto. Punto por punto kay Atong Remo. At ito na ang inyong pinakaabangan, ang inyong pinakakaantay na programang Punto por punto kay Atong Remo. At samahan nyo kami ng aking kapartner sa loob ng isang oras. At makakasama nyo kami sa himpapawid na nasa technical side, itong si Franz Cayabyab, ang kilabot ng mga kolehiyala. At ito naman ang inyong makakasama sa loob ng isang oras. Punto por punto kay Atong Remo. At bigyan muna natin ang pinakabagong update sa Bagyong Maymay. Sa oras ng alas 8 kaninang umaga at ang sentro ng Tropical Storm Maymay International Name, Kujira, ay nasa Bangged Abra matapos ang landfall kaninang madaling araw sa Magsingal, Ilocos Sur. At taglay nito ang maximum sustained winds na 65 km per hour at pagbugsong hanggang 110 km per hour. Kumikilos ito sa
pasilangan eastward sa bilis na 10 kilometers per hour. Inaasahang ding hihina ito sa isang tropical depression mamayang hapon habang tumatawid sa Northern Luzon at maaaring maging low pressure area pagsapit ng Biyernes kapag nasa silangan na ng aurora. Patuloy pa rin magdadala ang bagyo at ang habagat ng malalakas na pagulan na maaaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga apektadong lugar. Punto por punto kay Atong Remo. May gale warning pa rin sa kanlurang may bahay ng Northern Luzon sa Pangasinan. Maaari pa ring umabot sa 4.5 metro ang taas ng alon, kaya pinapayuhang huwag pumalaot ang lahat ng uri ng sasakyang pangdagat. At pakinggan muna natin ang weather forecast. Kyle, ilabas mo yung weather forecast na dyan para sa buong Pilipinas naman. Magandang umaga po mula dito sa US sa Pag-asa. Ito po ang ating update patungkol sa minumonitor natin na Tropical Storm Maymay na may international name na Kujira, na ibig sabihin ay whale from Japan. At base po dito sa ating analysis, kaninang madaling araw, alas 2 ay naglandfall na nga po ito dito sa Masingal, Ilocos Sur. At sa kasalukuyan, ito po ay nasa vicinity ng Bangged, Abra. May lakas pa rin ito ng hangin na umabot ng 65 km per hour at pagbuso na umabot ng 110 km per hour. Kumikilos ito eastward pasilangan sa bilis na 10 km per hour. At dahil nga po dito kay Bagyong Maymay, ay meron tayong mga lugar na nakataas sa signal number 2 at signal number 1. So, mas nadagdagan pa po yung nakataas sa signal number 2 na isusunod natin dito sa ating forecast track. So, ano nga po ba yung dahilan? Bakit medyo weird po yung track nitong si Bagyong Maymay, no? Dahil din po ito may contribution yung interaction with another tropical cyclone na nasa labas ng pa na may international name na Dolphin. Usually, kapag may at least same intensity at less than 1,400 kilometers or approximately about about 1.4K na 1,400 kilometers yung distance ng dalawang bagyo sa isa't isa at hindi nagkakalayo yung kanilang intensity ay nagkakaroon ng Fujiwara effect. But in this case, ang mas mangyayari po ay hihigupin lang nitong si Typhoon Dolphin, itong si Bagyong Maymay, na kung saan ito rin yung nagko-contribute. Kaya naman, ito ay pa-eastward ang kanyang movement at dahil naglandfall na ito at sa kasalukuyan ay nasa Bangged, Abra, yung interaction niya sa kalupaan yung tutulong para mas humina pa ito at posible nga po na mamayang hapon around 5 p.m. ay nasa tropical depression na lamang ito at posible na mamayang gabi ay lalabas na rin ito sa ating kalupaan and eventually ay patuloy pang mas hihina hanggang sa ito ay maging low pressure area na lamang. Pero dahil nasa kalupaan pa rin po ito sa kasalukuyan, ay mananatiling may mga nakataas sa signal number 2. At kasama po dyan yung Ilocos Norte, malaking bahagi ng Apayao, central and western portion ng Talinga, at ganoon din yung central and western portion ng Mountain Province, ganoon din yung central and northern portion ng Ilocos Sur, ganoon din yung probinsya ng Abra. At signal number 1 naman dito sa central and southern portion ng Babuyan Islands, ganoon din sa natitirang bahagi ng Apayao, natitirang bahagi ng Kalinga, natitirang bahagi ng Mountain Province, at natitirang bahagi ng Ilocos Sur. Kasama dito, yung mga probinsya ng Cagayan, Isabela, Ifugao, Nueva Vizcaya, Quirino, Benguet, La Union, at northern portion ng Pangasinan at central and northern portion ng probinsya ng Aurora. Bukod po dyan sa mga nakataas sa signal number 1 and 2, ay meron pa rin po tayong mararanasan ng mga pagbugso ng hangin sa malaking bahagi ng ating bansa hanggang sa Sabado. Dahil po yan sa contribution din ng mga hangin habagat na patuloy na palalakasin. Binanggit natin kanina na tropical cyclone
dolphin. Ngayon naman, yan po yung mga babala natin patungkol sa mga pagbugso o lakas ng hangin. Punta naman po tayo dito sa pagdating sa mga pag-ulan. Meron po tayong itinaas na heavy rainfall warning at nananatili po na naka-yellow dito sa Metro Manila at ganoon din sa probinsya ng Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at ilang bahagi ng Laguna, Bulacan, Pampanga at Tarlac. Para po sa iba pang natitirang bahagi ng ating bansa, Northern Luzon, Southern Luzon, Visayas, and Mindanao, pwede po natin bisitahin yung panahon.gov.ph o di kaya naman ay download natin yung panahon app na published o yung provided by DOS Casa. Yung binanggit ko po kanina na heavy rainfall warning, effective po nito ay para sa susunod na 2 hanggang 3 oras. Pero ito naman po yung natawag natin Punto por punto kay Atong Remo. At yan ho yung update forecast ho na nanggagaling naman ho dyan sa Pag-asa Bureau. Meron na ho tayong 15 minuto ang nakalipas. At gusto rin natin munang batiin ang ating mga masusugid na tagapakinig. Nakahapon pa ho tayo inaabangan para mabati ho natin sila. Dyan ho sa kung may mga kapitbahay ko kayong malalabir, yung mga matalangatang, ipunta nyo na lang ho. Dyan ho sa may Sandis Tailoring. At dahil ho dyan, andyan ho yung mga kaibigan nating sina Maidi Resuelio, si Alan Resuelio, si Ate Tess, Gemma Resuelio, Marilu Lambino, at saka si Nanay Dita Resuelio. Good morning ho dyan sa may Telos Tailoring. Kaya no wala araramay kaabay yung tan, susangida at aglaunton da sarag yun ipadait itanta ipa isastre yung susangida araratay kaabay yun malabir. At good morning sa mga Resuelio dyan ho sa may Sandis Tailoring. Kung gusto nyo hong magpatahi ng kahit na anong klaseng mga damit, dyan ho pinakamura na ho yan. Ini-introso namin ni Boss Joey Baby, yung sastre na yan na pinakamura na. At ganun din ho dyan ho sa may New Honky. At nakikinig din ho sila. Pinapanood ho tayo sa Facebook at saka sa YouTube. Itong si manager ng New Honky, si Ma'am Gigi Lim. At nakatutok din dyan itong si Flor de la Cruz, si Leia Pascua, si Criselda 12, at saka si Cleope Gamboa. At good morning. Maraming salamat at thank you sa inyong pagtutok sa ating programa. Punto por punto kay Atong Remo. At syempre dyan naman ho sa bayan ng Santa Barbara kung saan namalengke ho tayo kahapon. Dyan ho nakatutok din ho sila at nakikinig. Malakas na ho ang kanilang radyo. Dyan po sa may pwesto ng Chicken and Meat Shop, Ma'am Emily Victorio at ang kanyang mga super alalay dyan. Good morning. Maraming salamat sa pakikinig. Punto por punto kay Atong Remo. Kamakailan lang ho, kahapon ata. At meron hong tumawag ho sa atin. At ito naman ay patungkol ho dyan sa ginagawa ngayon ng mga iba't ibang barangay kapitan. Dyan ho sa may 5th District, nag-umpisa sila sa 5th District. Itong larong bingo sa barangay, Gimapula Lamot Ira. Tumigil na kasi kayo kasi mga illegal na huya ang ginagawa nyo na yan.
Ngayon, pinipilit na naman ng mga alipores, ng kung sino man na Poncio Pilato yung nag-utos dyan, na gustong magpalaro na naman ng bingo sa barangay. Dahil na sinabi ho sa ating kahapon na nagsimula ho yung mga ibang barangay kapitan na magpalaro ng barangay bingo sa kanilang mga nasasakupan. Particular na ho dyan, nag-umpisa ho yung bingo sa barangay dyan ho sa bayan ng Binalonan. Alam nyo na nga na illegal yan. Pinipilit nyo pa rin magpalaro. Nag-umpisa dyan sa bayan ng Binalonan. Kaya paging Provincial Director Dennis De Leon. Pakinignan nga ito, sir. At laganap na naman ho daw yung illegal na bingo sa barangay. Ang modus ho nila, kunwari, bingo sa barangay. Pero nagpapataya ho sila. Dyan ho na-monitor ho natin yung modus na yan. Dyan ho sa bayan ng Sison. Bayan ng Sison, bayan ng Binalonan, bayan ng Rosales, bayan ng Alcala. At nagsisimulan na rin sila dyan sa bayan ng Balungaw. Kaya kayong mga kapitan, kung wala kayong pangkampanya, wag ho kayong sasama ho dyan sa illegal na gawain na yan. Okay lang naman sana, pwede namang maging legal yan. Kung ang gagawin ninyo, yung pangalan pa lang na bingo sa barangay, pwede yun. Na hindi ho kayo yung magpapataya. Ang ginagawa nyo, sapin nyo lang yung bingo sa barangay, ibig sabihin, panakip butas nyo yung bingo sa barangay, tapos yung mga nakukuha nilang mga kobrador na mga walang mga trabaho, gustong magkaroon ng trabaho, yun ho yung mga inuutosan nila na umiikot ho dyan para magpataya na kung saan yan po ay illegal. Okay lang sana, papayagan ho kayo kung ang sistema ho ninyo ay yung, sige, sabi ni Kapitan, mampakin tayo, mampabingo sa barangay tayo. Okay, so ang proceeds niyan, halimbawa, magbebenta ho kayo ng mga mga tawag dito yung ticket ba yun, yung palaruan na gano'n sa bingo card, may bingo card na ibebenta kung magkano, at saka kung ano ang nalikom na halaga, iyan ho ay dapat nasabihin ni barangay kapitan kung saan ho niya gagastusin at kung saan niya gugugulin yung nalikom na pera na galing dyan sa bingo sa barangay. Hindi Ang ginagawa ho nila, gumawa daw itong mga ibang barangay kapitan ng resolution, tandaan mo, kapitan, baka mamaya, makasuhan ka pa ng administrative case dyan sa ginagawa mo na yan. Pinapaalalahanan ho lang namin yung mga barangay kapitan na gustong magpalaro ng bingo sa barangay, illegal ho yan. Maniwala kayo sa amin, at dahil pag nalaman ho ng kapulisan yan na ang ginagawa ninyo ay parang kinukover nyo lang, sasabihin nyo, bingo sa barangay, tapos nagpapataya yung mga ibang mga bata ninyo, illegal ho yan. At handa ang kapulisan na kasuhan kayo ng administrative case kung mapatunayan na yan ang ginagawa ho ninyo. So nananawagan ulit tayo sa mga kapulisan dahil yan ho ang isa sa mga binabantayan ho nila. Paging Provincial Director Colonel Dennis De Leon,
Yung barangay bingo sa barangay, sir, pakitignan na nga lang ho yan. Kaya kayong mga barangay kapitan, nakwi daw kayo dyan. Baka hindi nyo naabutin yung eleksyon kung meron man. Dahil masyado naman magulo itong mga nasa taas. Sasabihin na tuloy ang eleksyon at maya-maya ay sa 2028 na naman. Siyempre sa COMELEC naman, pag tatanungin natin yung COMELEC, diretso yung eleksyon na para sa barangay. Naka-schedule na nga ho yan sa September to October na kung saan ay matutuloy at ang eleksyon dapat ay sa November 3. Pero ngayon, meron na naman panukala dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso na gusto na naman nilang i-postpone. May lalante klase problema. No, dapat kung naka-schedule na yan. At saka yung sinasabi ko sa inyo mga barangay kapitan na baka mamaya maudyukan kayo ng sinumang tao dyan na malapit sa kaldero at sasabihin niya na huwag kayong mabahala dahil malapit tayo at malakas tayo dyan. Huwag ho kayong maniwala dyan. Tangkilikin nyo na lang ho yung programa ng ating gobyerno. Itong legal na palaro ng Grand 88. Yan ho yung sa Small Town Lottery na kung saan, kung tataya ho kayo dyan, nakakasigurado ho kayo na maibibigay ang panalo ho ninyo at makakatulong pa kayo sa ating mga kababayan. Andyan naman na bukas ang kanilang mga palad itong Philippine Charity Sweepstakes Office na kung meron ho kayong mga pangangailangan, partikular na sa inyong mga kalusugan, ay handa naman ho silang tumulong. Yan ho yung mission ng PCSO na kaakibat naman niya ang Grand 88. At patuloy na nananatiling malaking hamon sa ating lipunan ang iligal na sugal. Sa kabila ng mga operasyon ng kapulisan at mga umiiral na batas, marami pa rin nagpapatuloy sa pagpapatakbo at pagtatangkilik sa mga iligal na pasugalan. Punto por punto kay Atong Remo. Dahil dito, hindi lamang batas ang nalalabag kundi pati ang kapakanan ng maraming pamilya at komunidad. Kapag lumaganap ang iligal na sugal, kasabay nitong lumalakas ang iba pang uri ng kriminalidad. Madalas itong inuugnay sa panunuhol, extortion, karahasan at iba pang gawaing labag sa batas. Punto por punto kay Atong Remo. Ang perang dapat sana'y napunta sa pagkain, edukasyon at pang-araw-araw na pangangailangan ay nauwi sa pustahan na walang katiyakan. Hindi sapat ang paminsan-minsang operasyon laban sa mga iligal na pasugalan. Kailangan maging tuloy-tuloy ang kampanya ng mga otoridad at tiyaking walang sinuman ang nabibigyan ng espesyal na pagtrato. Ang pagpatupad ng batas ay dapat maging patas at walang kinikilingan, gaano man kalaki o kaliit ang sangkot. May pananagutan din ang bawat mamamayan. Ang pagtangkilik sa iligal na sugal ay nagbibigay buhay sa negosyong sumisira sa kaayusan ng lipunan. Punto por punto kay Atong Remo. Kung walang tataya, mawawalan din ng dahilan ang mga nagpapatakbo nito. Ang laban kontra sa illegal na sugal ay hindi lamang responsibilidad ng kapulisan kundi ang buong komunidad. Sa pagtutulungan ng pamahalaan at ng mamamayan, mas mapalakas ang kampanya laban sa mga gawaing lumalabag sa batas. Ang tunay na panalo ay hindi nakukuha sa isang pustahan kundi sa isang lipunang madisiplina, integridad at paggalang sa batas. Ang pagpuksa sa iligal na sugal ay isang mahalagang hakbang tungo sa may ligtas at mas maunlad na kinabukasan para sa lahat. Punto por punto kay Atong Remo. So, umasa ho kayo na nandyan ho sa
sa likod ang Philippine Charity Sweepstakes Office, kaagibat mo ang Grand 88 Corporation. At magpapatuloy ho tayo sa ating mga pinupuntuhan makalipas po ng ilang paalala. Punto por punto kay Atong Remo. Ang punto por punto kay Atong Remo. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kong minsan ay walang direksyon. Tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo. Ituloy mo ang laban,
Radyo Pangasinan WJD 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyu, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. At nagbabalik ho ang programang Punto por Punto kay Atong Remo at makakasama pa ho natin sa ating technical side si Carl, kaya Biab ang kilabot ng mga kolehyala. Punto por punto kay Atong Remo. Good vibes muna tayo. Nung nakaraang araw ho, nabanggit ho ko sa inyo na meron hong nagaganap na hiring ng isang International Career Corporation. Itong Goldmark International Career Corporation. Sila po ay nangangailangan at nag-hire ho ng mga construction workers na papunta ho sa Japan. Nag-umpisa na ho sila kahapon dyan ho sa bayan ng Bayangbang, kahapon at hanggang ngayon, August 5 at saka 6. Bayangbang, dyan ho sa may Municipal Employment Service Office. At nangangailangan sila ng mga construction workers na mga 500. So pagkatapos yung mga hindi pa ho nakahabol kahapon dahil meron na hong nag-attempt na nag-apply na mga taga-Bayambanggenyos, meron hong dumating doon na 25 na katao na nagpa-interview at ang pinalad lang ay sa 10 katao. Punto por punto kay Atong Remo. Pero sa ngayon, andun pa rin ho sila hanggang hanggang alas 5 ng hapon itong araw na ito. At saka kung hindi ho kayo makakahabol, meron pa rin magaganap na the same na hiring. Ito pa rin yung grupo na nandun sa Bayangbang at lilipat ho sila bukas sa bayan naman ng Malasiki. Oras alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Kaya yung mga na gusto at nagnanais na pumunta ng Japan, ito na ho yung pagkakataon ninyo. Punto por punto kay Atong Remo. Dalhin nyo lang yung mga resume, dalhin nyo lang yung mga inyong mga credentials at kailangan ho mga lalaki ho ang kakailanganin ho nila na mag-iedad ng 20 hanggang 33 taong gulang. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya yung mga nagnanais at dapat sana pag yung mga edad mo na gano'n 20 to 33 years old, dapat physically and mentally healthy ka. At meron din ho kayong gagawin pag yung pinalad ho kayo na matanggap. Ang gagawin ho ng Goldmark International Career Corporation, i-in-house ho nila kayo sa Manila for 6 months para makapag-aral ho kayo ng salitang Japanese. Para kahit na andun na kayo sa Japan, ay siyempre kung Ilocano ka, Pangasinan, Tagalog, hindi ho kayo makakapag-kaintindihan ng iyong employer.
Punto por punto kay Atong Remo. So, ang ginagawa ho nitong Goldmark International Career Corporation, i-in-house niya kayo doon sa kanilang eskwelahan dahil meron ho itong eskwelahan, itong kaibigan ho natin na si Aris Villanueva na taga Balungaw ho yan. At itinap nga ho niya tayo at para mai-broadcast ho natin doon sa mga taong gustong pumunta ho at nangangailangan ng trabaho dyan ho sa bansa ng Japan. Punto por punto kay Atong Remo. At habang nag-aaral kayo within 6 months, sa loob ng 6 na buwan, ang pag-aaral ninyo, imposibleng hindi naman na kayo makaintindi at saka makapagsalita ng salitang Hapon. Pero wag ho kayo mag-alala dahil habang nag-aaral ho kayo ng kanilang lingwahe, ito po ay libre na pag-aaral at meron pa kayong allowance na manggagaling ho dyan sa kumpanya ng Goldmark International Career Corporation. So, yung mga may gusto pa at gustong humabol para magpa-interview dahil meron hong mga taga-Japan mismo na sila ho ang mag-i-interview ho sa inyo at itatranslate na lang ho nung asawa ni Aris Villanueva para magkaintindihan kayo. Pero pagdating ho dun sa mga interview, yung mga mismong mga Hapon ho ang mag-i-interview sa inyo. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya kung sino pa yung may gustong humabol ngayong oras na to, alas 10:41, andun pa rin sila, itong grupo ng mga Japanese, itong Goldmark Corporation, andun pa rin sila doon sa may covered court, doon sa may Municipal Employment Service Office. Hanggang alas 5 sila dyan ng hapon. At bukas, dyan naman ho sa bayan ng Malasiki, alas 8 hanggang alas 5. At pagkatapos niyan, wala na. Kung ilan ho yung makukuha nila at papasaw dito sa Pangasinan, yun na lang ho ang dadalhin ho nila at mag-aaral ho sa Manila. So, yung mga gusto pa at gustong humabol at yung mga nais pang magtrabaho sa ibang bansa, ito na yung pagkakataon nyo na pumunta at subukan. Wala namang mawawala pag susubukan nun yung magtrabaho sa ibang bansa. At ipinangako rin ng kumpanya na yan na pag sakaling makapunta ka na at makapagtrabaho ko na sa Japan, carpentry lang muna ang trabaho. More on construction worker, pero ang kailangan ho nila na karamihan ay mga karpentero. Mga 500 na karpentero ho yan. At hindi naman na mahirap yung trabaho ng karpentero dahil pag andun ka naman na sa Japan, puro automatic, baka robot pa nga yung kasama mong magtatrabaho kung anuman yung proyekto na kanilang gagawin. Punto por punto kay Atong Remo. Meron ko na 167,000 yen. At kung i-convert mo yan sa Philippine money, sasahod ka naman ng mahigit kumulang 65,000 pesos sa loob ng isang buwan. Punto por punto kay Atong Remo. Ayan So pagkakataon natin na magkaroon ng magandang trabaho, subukan nyo lang kung gusto nyong pumunta. Bayang-bang ngayon hanggang alas 5 lang. Bukas alas 8 hanggang alas 5 rin. Diyan naman sa bayan ng Malasiki. Labing 5 minuto na lang ho ang nalalabi ho sa atin. At magandang umaga pala kay Cap Justin Espino ng Barangay Poblacion East. At speaking of barangay captain, magandang umaga rin kay Pagani-ganin Barangay Kapitan Untatagam
Barangay Captain Ditan Barangay Minyan West, si Engineer Marlon Sinense. At good morning din kay paring Pelex at kay Marvin Calma. Diyan naman ho sa bayan ng Pimbaludpod. Barangay Pimbaludpod. Kumusta na rin si paring Franco Del Prado diyan naman sa barangay Katablan. Kay pare Bobby at kay Manang Esther. Kabarwan pala, hindi Katablan. Barangay Kabarwan kay paring Franco, ang ating kaibigang dating Vice Mayor at dating konsehal ng syudad ng Urdaneta City. At speaking ho dyan sa syudad ng Urdaneta City, meron ho yung naibalita ho natin nung mga nakaraang mga araw patungkol ho sa isang kasong isinampa ni dating City Councilor, former Vice Mayor Franco Paulo S.J. Del Prado ng Urdaneta City, laban kay punong barangay Aris Christian del Rosario Millora ng poblasyon Urdaneta. Ito po ay kinasuhan ng grave misconduct, misconduct in office, abuse of authority, conduct unbecoming of a public official, conduct prejudicial to the best interest of the service, and violation of Code of Conduct and Ethics standard for public official and employment. At naganap ho nung nakaraan, last 2 weeks sa Ataho ang pagdinig dyan ho sa Sangguniang Panlunsod ng session hall dyan sa Legislative Building dyan sa may Anonas, Urdaneta City. Pero hindi ho sumipot si Poblasyon Barangay Captain Aris Millora. At abangan ho natin ang mga susunod na mga hakbangin dyan kung bakit kinakasuhan itong si punong barangay Kapitan Aris Millora ng poblasyon ng Urdaneta City. Malamang siguro na ito ay yung illegal na palaro na siya ho ang nagpapatakbo ho niyan. Punto por punto kay Atong Remo. Makapalag yay kinay. Yay nababantayan ko delap agaskata niya abay bayag la pati delap itatal dala si former Governor Amado Pogi Espino dito. Nang nangyo paano ang tinagagawa natin di tanod baywalk, di tanod linggen no ag kayo may babali di tanya pinutar-putar yung araratay kew ang gaputan niya delap yan ano yung natan ni pimbantay laso dayat at satay idanom ya mampaula ditan at Kapitolyo nga ni agmula nadalanan not possible na siguro yung lalim ng tubig dyan sa may baywalk. Tapos sinasabi ho ninyo
na isinisisi nyo pa sa dating gobernador ang pagba ng Pangasinan. Grabe mo ta. Wala na kayong magawang maganda sa buhay ninyo. Nag-vlog na nga kayo, naglalabas-labas na nga kayo ng kung ano-anong mga video, mali-mali pa. Patuloy yung gumagawa ng iba-ibang issue. Masyado yung pinupolitika. Wala pa naman sinasabi yung tao kung tatakbo o hindi. Kung ano-ano na yung mga nasa isipan ninyo. 10 minuto na lang ang ating nalalabi at batiin muna natin ang mga ating mga masugid na mga taga-subaybay at ang mga nakatutok ho sa atin sa tuwing tayo ay may programa. Diyan naman ho sa mga kaibigan ho natin dyan sa may Kalasyaw, dyan ho sa Petron Kalasyaw. At nakikinig ho sina Tomas de Vera ng Barangay Ambutal. Diyan naman sa Barangay ng Maluod, andyan naman si Mario Otanes. At sa Mayumbo ay si Robert Salazar. Punto por punto kay Atong Remo. Good morning din kay paring Joe Biado. Ayan ho naman dyan na mga kaibigan ho natin na kung gusto nyo magpaayos ng inyong mga suspension, mga camber, yan ho ang isa ho sa espesyalista pagdating ho sa pagkukumpuni ng inyong suspension at saka yung inyong mga chamber. Punto por punto kay Atong Remo. Hanapin nyo lang yan si Pari Joe Biado. At yan, si makakasama ho niya dyan. Pag nagpaayos ho kayo ng sasakyan dyan, andyan din si Chris Jimenez na taga-barangay Anolid. Punto por punto kay Atong Remo. At saka yung master nila, si Super Mario Biado. Punto por punto kay Atong Remo. At ganun din, binabati rin natin ng magandang umaga at maraming salamat sa pakikinig kay Carmela Juan, kay Michelle Jelly, Analesa Lucero, Christopher Solueta, at saka yung pagani-ganin umbabatikmat na kagawad Jada Barangay Bacayao Norte, Dagupan City, si pagani-ganing kagawad Jonathan Maramba. Punto por punto kay Atong Remo. At saka yung mga nakikinig din sa atin dyan sa Governor's Office, yung mga board member ho dyan. Andyan ho si Tess na staff ni board member Noel Bense. Nakatutok din dyan si Joe De Jesus, si Gia Hopana, si Rani Fernandez, si Boy Baranda, asawa ito ni Tess, at saka si Orlando Laportesa. Good morning, good morning, good morning. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay, pagtutok sa atin. At maalala ko pala, nung isang araw, pinag-usapan ho natin, hindi pa ho kayo sumasagot, o hindi nyo pa mahulaan yung ano yung kanilabas mo nga, Carl, yung pinapahula ho natin sa inyo na kung sino yung ano na ba yun, Carl,
Labas mo nga para makita ko dito sa screen. Punto por punto kay Atong Remo. Yan yung blind item natin na pangalanan nyo na kung kilala nyo na ito. Dahil ako hindi naman ako manghuhula. Hanggang ngayon iniisip ko kung sino itong dalawa na to. Itong blind item na lumabas sa Facebook page na isang lalaking gobernador at isang lalaking mayor ay di umano magkarelasyon. Punto por punto kay Atong Remo. Makakalik kay manager ko Joey De La Cruz. Punto por punto kay Atong Remo. Sabi niya kung sino daw ho yung makahula, kung sino ho yung gobernador na yan at mayor na magkarelasyon sa ngayon, meron ho siyang gift certificate, Boss Joey. Punto por punto kay Atong Remo. May libreng merienda. Punto por punto kay Atong Remo. Ayan i-text nyo lang ho dyan sa baba ng ating programa dyan ho sa may 062126862. Kung nahulahan nyo na ho yan, meron ho kayong gantimpala na manggagaling ho dito sa radyo paborito. Punto por punto kay Atong Remo. Kasi pati kami hirap na hirap ding hulaan kung sino ito sa dami ba naman ng gobernador sa buong Pilipinas at saka mayor sa buong Pilipinas. Punto por punto kay Atong Remo. Kaya kung may alam kayo na kwento patungkol dyan, sabihin nyo at i-text nyo sa amin at i-analyze ng ating analyzer kung totoo nga na yung itinext nyo ay siya yung itinutukoy natin na gobernador. Isang lalaking gobernador at isang lalaking mayor na ngayon ay di umano magkarelasyon. Punto por punto kay Atong Remo. At wala na ho tayong sapat na oras at maraming salamat ho sa inyong pagantabay. Salamat ho sa inyong pakikinig at maraming salamat sa inyong pagtutok sa aming programang Punto por punto kay Atong Remo. At nakasama ho natin sa impapawid ang ating technical side, Carl kaya biyab ang kilabot ng Kolehiala ng Pangasinan. Hanggang bukas muli at ito po ang inyong tagapaghatid balita. Punto por punto kay Atong Remo. Have a rainy good morning Thursday day. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway,
a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the